po. Ako nga po pala si Melba de los Reyes. Ito po ang aking husband. Isa pong mananatog dito sa El Saday. Maraming salamat po. At ako po ay nakarating dito bilang isang magpatotoo. Matagal ko na po gusto magpatotoo. Matagal na po nangyari ito. Pero ngayon ko lang po ipapatotoo. Nung nagkasakit po yung anak ko, nagpunta po kami dito noon. Hindi pa po nagkukuha ng asawa ko dito. Sabi po ni Brother Mike, kahit po umuulan, sige lang, gagaling ang anak nyo. Naniwala po ako doon na gagaling ang anak ko. Gumaling nga po, Lord. Thank you po sa inyo. Hindi ko na po siya pinainom ng gamot dahil nanampalataya ako kay Lord. Ngayon din po sa sinabi ni Brother Mike, nagagaling na kahit na mabasa kami ng ulan, ay baliwala yun. Kasi po yun ang hinukuhan po ni Lord. Maraming salamat po. Dahil napagaling na po ang aking anak. Nawala po ang kanyang sakit hanggang ngayon po. Salamat po, Yahweh! Thank you po! Maraming salamat po sa inyo pagpapala sa amin. Maraming maraming po salamat. To be God the glory. Thank you po. Purihin ang pagpalang gabi sa ating minamahal na punong lingkod, Brother Mike Z. Velarde, sa kanya pong butihing may bahay, Sister Belen, sa ating pong Ma'am Sherry, at sa ating pong assistant servant leader, Congressman Michael Velarde. Sa lahat ng naririto po ngayon sa AMVEL, isa pong mapagpalang gabi sa inyo pong lahat. Everything is possible. Amen po ba? Amen. To him who believes. Hallelujah. Nais ko lamang pong i-share yung ilang pong mga pagpapalang ginawa ng Diyos sa aming buhay, paglilingkod at pagmimisyon dito po sa gawain ni Yahweh bilang pong mga awit ng Panginoon bilang pong gospel choir. Simulan ko po noong taong 1991, nung kami ay unang pinahayo o ipinadala po sa bansang Singapore. Isang pribileyo dahil yun po ang aming first time na sumakay ng eroplano. Kung kaya naman po, meron ding challenge bago po kami makarating sa bansang iyon. Sapagkat noong mga panahon na yon ay pumutok ang mga pinatubo. So makapal po ang asphalt sa runway ng NAIA. At hindi po pinapayagang lumipad ang mga eroplano dahil zero visibility po ang the time doon sa area na yon. Ang alam po namin ay di na po kami matutuloy, pero sinabihan po kami ng mga kapatiran natin sa NAIA na nagtatrabaho doon na patuloy lamang pong maghintay, manalangin, dahil once maklear ang runway, ay lilipad din po ang mga eroplano sa kanilang mga destinasyon. Alam niyo po, walang imposible sa Diyos. Purihin ang Panginoon dahil nagbunga ang aming mga panalangin at paghihintay. Nakarating po kami sa bansang Singapore, ngunit wala kaming dalang ni isang $5 o papel na dollar. Ngunit isang himala ng Diyos, sapagkat nung kami po ay nasa airport na, may ginamit po nga isang foreigner ang ating Panginoon, kung kaya kami nakatawag sa hotel. At pinuntahan nga po muna namin ang ating punong lingkod sa kanya pong hotel na tinutuluyan. At kami po ay doon na rin niya binigyan ng room na isa pong 5-star hotel. Purihin ang Panginoon Diyos. Hallelujah. Second naman po, last na, ay nung kami naman po ay pinadala sa bansang Hong Kong, Paris at Rome. Hindi po biro ang pag-a-apply ng visa, mga brothers and sisters, sapagkat kung babiyahi ka bilang tourist o negosyante, ay napakarami pong hihingiing requirements.
sa pagkuha pa lamang po ng Schengen visa. Andiyan na po yung mga bank details, titulo ng mga properties nyo, ITR, at kung ano-ano pa. Medyo malungkot po sapagkat wala naman po kami ng mga ganoong hinihinging mga requirements ng embassy. Gang sa muli kami ay nanalangin ang buong grupo po, itinaas, ipinagkatiwala namin kay Yahweh ang misyon na iyon. Salamat sa Diyos dahil kapag kalooban niya ang naganap, tunay ngang walang imposible sa kanyang pangalan at kapangyarihan. Nagulat na lamang po kami ay pinatawag po para pumunta sa embassy sapagkat granted na po ang aming Schengen visa that time at praise may tatak na po ang aming mga passport. Purihin, purihin ang ating napakabuting Diyos, amen. Ang ating Yahweh El Shaddai. Amen, salamat amen. Po sa inyo aming pinakamamahal na punong lingkod sa mga pribilehiyong iniatas at ipinagkaloob niyo po. We love you, Brother Mike. To God be the glory. Praise God. Amen. Purihin ang Panginoon. Amen. Amen. Nurse, ako po si Sister Jean Abelia Salon. Kasama ko po ang aking husband, Brother JC, at ang aming anak na si Jaden Salon. I have been a prayer partner since 1998 po. Ang patotoo pong ito ay tungkol sa I am expecting. Ako po ay isang registered nurse and an ex-OFW for almost 8 years. Since then, my life verse is Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, to prosper you, not to harm you, amen. To give you hope and a future. Ganun din po, isa din po akong believer ng Malachi 3:10. Bring the whole tithe in my storehouse that there may be food in my house. Wow, amen. That's right. My husband and I are in a relationship for 15 years and in a long distance 15 years. Relationship for almost 8 years. Wow. Praise the Lord. December 2019, we got married. During our wedding, my mom had long leg fracture that caused her to be total bedridden. By the way, she is suffering from stage 4 breast cancer that time. I actually came home just to get married and planning to go back abroad to finish my contract. But due to my mom's condition, without any hesitation, I decided to stay for good to be with her and my family. I took care of my mom full time, but the bill is running and medical expenses are huge. I have nothing to share but a little amount of my savings. Pero mabuti ang Panginoon. Pinipiga tayo to bring out the best in us. While caring for my mom, I discovered that I can earn through my passion baking up until the pandemic na nakatulong sa aming daily needs. September 2020, my mom passed away. I am feeling devastated. But after a month, the Lord changed and turned our sadness into joy because He blessed us and we found out that we are pregnant. And we decided to continue our small business. June 2021, my precious one was born, normal and a healthy baby boy. So we still decided to stay at home and be a full-time mom and a housewife. After a year, I prayed to God, specifically, Lord, I want a permanent work from home job, earning this amount so that I can still take care of my child and my family. Na para mag-abroad ako. But God is so good. He uses our sister Cha to and she asked me to apply to their company. The process has never been easy, but praise God, I got the job. And the same year,
2021, it is still pandemic. We realize that car is already a necessity, especially if you have a child. We pray for a car, kahit sabi namin, Lord, kahit second hand lang. But hindi niya binigay sa amin ng second hand because He blessed us with a brand new car that came out 2 weeks ago. Totoo nga, Panginoon, totoo nga po ang sinabi niya na when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Glory to God. Thank you, Lord. Glory to God. Amen. Amen. Bless the Lord. Party family, sa lahat ng kapatiran, lalo tigit kay Yahweh El Shaddai. Amen. Ako po si Brother Ping Linang, brother husband ni Sister Richel, isang member ng El Shaddai Gospel Music Ministry. Amen. Dahil po sa hirap ng buhay, maagang namatay ang tatay sa probinsya ng Bicol. High school pa lang ako noon. Walang direksyon ng buhay at walang kapayapaan. Puno ng galit ang puso dahil sa masasamang nangyari sa family namin sa Bicol. Kaya napilitan po akong lumuwas ng Maynila. Pagdating ng Maynila, napatira ako sa isang squatter area sa Taguig. Patambay-tambay, painom-inom hanggang sa tamaan ako ng karamdaman. At dito na ako tinawag ng ating Panginoon. We started in this ministry 30 years ago. First time ko po magpatotoo, Brother Mike. Yan. Nagsimula ako na umattend-attend lang sa isang maliit na chapel hanggang naging member ng music ministry at dito ko nakita ang aking napakagandang asawa. May bahay. Praise May the hirap Lord. At madaming problema dahil sa kakapusan ng buhay pero sadyang mabuti ang mga plano ng Diyos. Amen. Kaya niya pala tayo tinatawag ay upang matupad, i-display ang kanyang magandang plano sa simula pa lamang nanlikhain niya tayo. Amen. Nang magsimula akong maglingkod bilang kasapi ng music ministry, napakaraming extraordinary things na ipinakita ng Diyos. Yes. Mahirap para sa akin, pero sa Diyos ay walang imposible. Amen. Ang unang himala po, yung trabaho ko, hindi ako nakapagtapos ng mataas na paaralan. University of Experience lang po, Brother Mike. Ayan. Pero inilagay ako ng Diyos sa isang magandang trabaho. Nagsimulang messenger hanggang sa nakita ko na lamang ang sarili ko na ako na ang humahawak na buong kaban ng yaman ng isang Praise malaking kumpanya sa FTI. Praise the Lord! Thank you. Nung nagkaroon po ng retrenchment program, nagulat na lang ako dahil sa 1,000 na empleyado, isa ako sa natira. 50 na lamang po kami. Tunay po na may pabor ang mga anak ng Diyos. Amen. At syempre, sinipagan po namin mag-asawa, araw nagtatrabaho, pati gabi, kaya nakabuo po kami ng 4 na anak sa sobrang sipag. Ayan. Ang nakakagulat po, kung kailan lumaki ang mga bata, mga anak namin, tsaka naman ako nawala ng trabaho. Pero lahat pala yan ay nasa plano ng Diyos upang ipakita niya na katiwala lamang kami ng aming 4 na anak. Sa ngayon po, maayos na nakakapag-aral ang aming mga anak kahit wala kaming trabaho. Almost 30,000 monthly ang kailangan po namin, Brother Mike, pero hindi nagkukulang ang Panginoon natin. Amen. Ang pangatlo po na extraordinary na ginawa ng Panginoon sa aming, sa aking buhay at sa aming pamilya ay nung magkaroon po ako ng karamdaman 2002, na diagnose po ako na nagkaroon ng essential thrombocytosis, which is tumataas po yung aking platelet. At ito po yung isang trahedya na kala namin hindi namin malalampasan dahil napakarami pong mga doktor at ospital hanggang sa nakarating po kami sa Makati Medical, yung doktor po. At
Doon po napatunayan na totoong meron po akong sakit sa dugo. Pero sadya pong napakabuti ang Panginoon. Ang sabi po ng mga doktor at sabi ng mga marurunong, 20 years lang ang itinatagal ng taong may ganitong karamdaman. Pero purihin ng Panginoon, nalagpasan na po natin ang 20 years. May extra po talaga sa Panginoon. Sa ngayon po, 20 years na mahigit na nakikipagbuno ako sa karamdaman at sa katunayan po kanina, medyo nahihilo pero tunay po na pagpara kay Elsa dahil lahat po ay ibibigay natin upang maluwalhati siya. Amen. Maraming salamat po Brother Mike at pinakilala mo sa amin si Yahweh El Shaddai. Amen. Mula sa kawalan, ngayon po masasabi naming pinagpala na to God praise be God. The glory. Purihin. Amen. Purihin ang Panginoon. Amen, amen. God did extraordinary miracle through Paul. Amen. Praise God. So that even handkerchief and aprons that had touched him were to sick and their illness never cured. Spirit lift them. Amen. Praise God. Sige lang, Brother Mike. Nakikinig. Okay lang, Brother Mike. Tuloy lang po. Praise God. Praise the Lord. A miracle. Amen. Amen. Extraordinary. Expecting ordinary miracle from God. Amen. Thank you, Pa. Thank you, po, Lord. Miracle. Amen. Extraordinary miracle. Praise God. Praise God. Amen. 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 Peace on earth. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord. Extraordinary miracle. Extraordinary miracle. Extraordinary miracle. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Extraordinary miracle. Extraordinary miracle. Extraordinary miracle. Ay aming makakamtan sa araw-araw. Sa pagising pa lamang sa umaga ay extraordinary miracle na. Ang hangin, ang tubig, ang pagkain, ang apoy na ginagamit sa pagluluto, yan ay extraordinary miracle yan na galing sa ating Panginoon. Ang araw, ang buwan, Lord, thank you so much. Thank you so much, O Lord God. At ang pahiram na buhay is regalong buhay and isang extraordinary miracle. Dahil sa dami-daming binhi sa tiya ng ina, hindi lahat yun ay nabubuhay, kundi isa po tayo sa kanyang pinili para mabuhay dahil may plano ang ating Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat. Napakabuti mo sa aming lahat. Nakaka-bless po ang lahat ng mga patutuo, buhay na patutuo. Ang apat na grupo na nagpatutuo, Lord God, maraming salamat. At ang aming mahal na punong lingkod na si Brother Mike, na bagamat medyo hirap po siya sa kanyang pagsalita, pagbibigkas, Lord, Panginoon, salamat po ng marami sa buhay na bigay mo po kay Brother Mike. At salamat din po sa kanyang pagtugon sa iyo, Panginoon. Dahil isa nga po ako sa bunga sa pagtugon po ng aming mahal na punong lingkod na simula noong tinawag ako ni Lord sa gawain ito. Nagising po ako sa katotohanan. Ako ay katolikong tulog dahil sa simbahan, habang nag-homily, ako ay natutulog. Pero nung dumating ang gawain ni El Shaddai, unti-unti niyang ipinaliwanag sa akin at unti-unti ko pong naintindihan at naunawaan ang mga homilya ng mga pari at ng mga disipulo, mga preacher disciple ni Kristo. Kaya, Lord, maraming salamat sa pribilehyo na tinawag mo po kami sa ubasan pong ito na sa pagtugon po ni Brother Mike ay kami po ay mga bunga ng kanyang pagtugon at pagsusumikap. At ngayon po si Brother Mike, bagamat siya po ay
hindi po tuwid ang kanyang pananalita, Lord. Amin pong pinasasalamatan ka dahil hindi po siya sumusuko. Siya po ay living testimony of your goodness. Noong COVID pandemic, tuwid pa po siyang magsalita mula sa umpisa ng COVID until matapos ang COVID. Nandyan siya nag-go on the air, kahit sa radio, kahit mag-isa lang po siya, basta naka-live po siya sa Delta Broadcasting System. Walang sawa po niyang ipinahayag ang iyong mga salita at marami po kaming nabiyayaan. Isa po ako at ang lahat ng mga elderly na nagpatotoo na sabi po nila kahit sila ay pinagbawalan ng kanilang mga anak na pumunta ng PICC dahil sa Amber kasi minsan may time din na nag-o-open po ang Amber para sa gawain. Sila ay tumatakas dahil pag nakapakinig sila ng salita ng Diyos through our leader, servant leader na si Brother Mike, nagkakaroon po sila ng pag-asa, nagkakaroon po ng sigla dahil si Brother Mike po ay pinili ng Diyos katulad po ni Moises nung kapanahonan na pinili ng Diyos. Yes, salamat po sa Diyos. Thank you, Lord. Thank you po. Extraordinary miracle nangyari po sa buhay ko dito sa gawain ng Diyos na kung saan, katulad po nung nagpatotoo, yung last na nagpatotoo, nang sabi niya, wala naman po siyang mataas na pinag-aralan, wala po siyang natapos, pero mayroon siyang University of Experience. Ako rin po. Salamat po, Lord. University of Experience din po ako bilang electronics operator na siyang naging daan upang ako'y unang makapag-abroad sa bansang Taiwan. Year 1995. Nakilala ko po, naakay po ako ni Yawel Shaddai. Year 1994. I think October ata yun. Diyan sa lugar ng Tansa, Cavite. Niyaya po ako ng isang katrabaho ko sa kumpanya. Ang sabi niya sa akin, mag-attend daw kami ng El Shaddai. Sabi ko sa kanya, naku, narinig ko na yung El Shaddai. Sabi kasi ng auntie ko noong 1992 yata yun. Kung hindi ako magkamali, sa Pasay pa po ako nagtrabaho noon eh. Electronics, oo. Sabi niya, mag-attend daw kami sa Amorosolo. Sabi ko, naku, auntie, ano naman yung pinasukan mo? Bo-born again ka na naman siguro. Sabi niya, hindi, day, hindi. Ano to, Katoliko? So, sabi ko, kung Katoliko yan, bakit may pangalan? May El Shaddai, may sino man yan, si Brother Mike. Para bang, ano ba yan si Brother Mike? Sobra pa ba yan sa pari na nag-create ng ministry? Siyempre, anong panahon na yon is, ano pa ako, kumbaga, pilosopo. Hindi ako naakay ng auntie ko. Hindi ako naakay ng auntie ko sa Amorosolo. Dumating po yung time na nag-close down yung aming kumpanya po sa North Point Electronics sa Pasay. Ito na ako. Pumunta na ako ng mga simbahan kasi ganun po ako noon eh. Kapag may kailangan ako kay Lord, tatakbo ako sa simbahan, iiyak, hingi ng tulong kay Lord. At sa madaling salita, si Lord ay hindi nagsasawang tumulong sa akin. Ginamit po aking landlady sa Pasay ang sabi niya, bakit ayaw niyo mag-apply doon sa Cavite, sa Tansa Cavite, sa EPSA. Eh, may tahanan kami doon sa Salinas, Cavite, pwede kayong tumira doon. So, parang, oo nga, no, itry natin. To God be the glory, nang pumunta po kami sa EPSA, pumunta po kami, kasama ko, kapatid ko, Sister Banji, at saka pinsan ko, si Tita, pumunta ko kami mag-apply. Laking gulat po namin. Nung malaman po nila na galing po kami sa North Point Electronics, eh, yung product po na kanilang ginagawa, eh, same product po na aming ginagawa. Tinawag po kami, hindi na po kami pinatuloy doon sa pila, ang haba-haba po ng pila ng mga aplikante, pero kami ay tinawag ng manager at dinala po kami sa ibang pintuan at pinaupo kami sa isang maliit na room at tinanong kami, ganito ang tanong sa amin, interesado ba kayo na magtrabaho dito? Sabi namin, yes sir, interesado kami, kaya kami pumunta rito, sabi niya. Kung interesado kayo,
wala na kaming hihingin sa inyo na requirements, sabi po niya. Kasi yung mga nag-apply doon, may dala silang daming requirements, NBI, mga ano pa ba yun, yung mga doctor certificate, medical certificate, mga ganun, ang dami. Eh kami wala na kasi kailangan ng company ng magtatrabaho dahil kami nga po ay galing sa pinanggalingan po namin na kampanya is yun yung product na ginagawa nila. So sabi sa amin, kailangan bukas papasok kayo. Diyos ko Lord, nagmamadali po kami. Kuha namin ang aming mga bagahe sa Pasay. At salamat sa Diyos yung may ano ng landlady ko, mayroon pong sister na may tindahan, tapos may driver, ikakilala ko po yung driver. Ayun, yun. Dinrive po kami papuntang Cavite ng midnight. Kulang na kulang po ang tulog namin. Kinabukasan, pumasok na po kami. Ganun po kabuti ng ating Panginoong Yahweh Shaddai. Hindi pa ma'am po ako naglilingkod sa ubasan ni Yahweh Shaddai. Ay pinagpala na po ako ng Panginoon. Grabe. Pinagpala po kami ng Panginoon. Salamat sa Diyos. So, ito po muli. Tuloy-tuloy ang trabaho. 7 days a week. Trabaho. Kasi nga po, naghahabol po ako ng pera. Hindi na naman nakapagsimba ng Sunday. Kasi gusto ko pong makapagpadala ng medyo malaki-laki. Kasi nag-aaral po yung mga kapatid ko sa private. High school, private, may binabayaran po yun. E magkano lang po yung aking sweldo that time. Ang sweldo po namin noon, 1994, per day, nasa 138. Hindi ko makalimutan yun 138 po ang aming sweldo per day. And then, ang aking minsan natatanggap, minsan 1,500 yata yun na pinagkakasya ko po yun, yung magbabayad ako sa sa boarding house ng 350 yata po yung babayaran, magtira ako ng konting pamasahe ko, tapos yun minsan nilalakad ko na lang po yun minsan sa from EPSA to Salinas. Talagang sobrang tipid ang aking ginagawa nung panahon na yun para lang makatulong at makapagpadala ng pera sa Bohol. So, salamat sa ating Diyos na buhay. After gumulong ang araw, naging linggo, naging buwan, naging taon. So, dumating po yung time na sinabi ng kumpanya namin, ililipat daw po. Inililipat na raw po ang produkto namin. At unti-unti po, hindi po agad-agad nagsaray, inuunti-unti po yun. Minsan sa isang linggo, ang aming pasok is ilang araw na lang, 2 araw, 3 araw. So, sabi ng isang katrabaho ko sa sa Best Electronic Corporation yun, dyan sa EPSA, Cavite, sabi niya, Lynn, punta tayo ng El Shaddai. Hindi ko siya close friend, pero siya ay ginamit ng Panginoon. Oh, kasama ko siya sa trabaho sa ibang area na grupo ba, kasi may kami doon production. Ibang production area siya. Nilapitan po niya ako. So sabi ko, parang narinig ko ng Elsa, sige subukan ko nga, sumama po ako sa kanya. Nung ako po ay sumama sa kanya, nakita ko po, nagmamasid po ako, nag-observe ako. Yung mga tao, masaya, sumasayaw, kumakanta. Tapos, after doon, kasi praise and worship, may misa. Sabi ko, totoo nga pala. Katoliko nga pala ito, may misa. E di, medyo panatag ng loob ko dahil akala ko born again. Oo, so may misa. After ng misa, mayroong healing message, yun yung nag-talk, nagsasalita. Di siyempre, first time ko po noon. So, binuksan na ni Lord ang aking isipan. Nakinig ako. Nakinig po ako sa mensahe, sa healing message. Ang katakataka ko lang po, dahil sabi po ng preacher, hindi ko matandaan ang pangalan niya, basta preacher po siya,
Hindi po si Brother Mike preach, ano po yung padala ng Amor Solo. Ang sabi niya, sister, alam kong naghahanap ka ng solusyon sa iyong problema. ang Panginoong Hesus lamang ang makapagbigay ng solusyon. Sabi niya ganun. Kung gusto mo na matugunan ang iyong problema, lumapit ka sa Diyos. Sabi po niya ganun. Alam ko na may dala-dala ka, may madala-dala kang mabigat na problema at ikaw ay namumuhay sa kasalanan. Tapos ano pa ba yung sinabi niya? May marami siyang sinabi na sa kakalang lumapit sa Panginoon kapag kailangan mo siya. Para bang dinagukan yung puso ko na nasaktan ako, sabi ko, bakit kaya alam? Totoo yung sinabi niya, parang ako yung kinausap. Pero hindi naman, di ko naman kilala po yung ano, disciple, kung sino yun eh. Hindi naman kami magkakilala. Pero bakit palang alam niya ang aking sitwasyon? Nang sabi niya, ikaw ay namumuhay sa kadiliman, ikaw ay lumalakad na walang direksyon, hindi mo alam ang iyong patutunguhan, tapos kinakanta pa noon na, ang kanta po noon eh, yung, nasaan kaya ko, Hesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa langit pa ako. Di alam kung saan ang tungo. Ano ba yan? Nasaan kaya ko, Hesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Hangin pala. Maaring nasa hangin pa ako. Di alam kung saan ang tungo. Hindi langit ha. Kasi ang langit iba na yon eh. Nasa ano pa tayo sa mundo. Nasa hangin. So ganun po ang buhay ko noon. Parang nasa hangin na hindi alam kung saan ang tungo. Walang direksyon. Madilim ang dinaraanan. So, iyak po ako ng iyak ng panahon na yon. Sabi niya, kapatid, kung gusto mong sumunod sa Panginoon, humarap ka sa Kanya. Talikuran mo ang iyong kasalanan. Totoo po na ako'y namumuhay sa kasalanan nung time na yon. Hindi man alam ng mga tao kung ano ang buhay ko, pero kita ni Yahweh Shaddai ang aking buhay na ako ay namumuhay sa kasalanan. At nung panahon na yon, napag-isip-isip ko, pumunta po ako sa, kasi ano yun eh, Semana Santa, nag-angat ng Semana Santa. Pumunta po ako sa simbahan. Tama-tama nung pumunta po ako sa simbahan, mayroong kumpisal, pumila po ako, ang haba ng pila ng kumpisal. Nung ako na po ay nasa confession room, sabi ni Father, Ining, ang haba naman ng confession mo. Kailangan mo yata ng counseling. Bumalik ka na lang sa ganitong oras, sa ganitong araw. Kasi ang haba ng pila, sayang yung oras. Sabi ko, sige Father, babalik ako. At to cut the story short, bumalik nga po ako at nakipag-usap kay Father. Lahat din ako nahiya. First time ko pong makipag-usap. Noong pong hindi pa ako nag-El Shaddai, nahihiya pa ako na mangumpisal na face to face. Pero nung time na yon counseling, hindi po ako nilagay ni Father sa confession box, kundi harap-harapan. So nasabi ko po lahat yon sa biyahe ng Panginoon. Sinabi ko lahat, kahit mahiya, na nakakahiya man. Sinabi ko kay Father. Sabi ni Father, Ining, tawag niya sa akin, Ining. Diyan po sa Salinas Catholic Church. Para kang kumuha ng bato at ipinukpok mo sa ulo mo. Bata ka pa. Ikaw ay 23 years. Sabi niya, inang taon ka na ngayon? Sabi ko, 24, Father. Mag-25. Sabi niya, bata ka pa. Malayo pa ang mararating mo. Sabi ko, praise the Lord. Amen. Amen. Sabi ko, ganun sa isip ko. Malayo pa daw mararating ko. Sabi ko, inaangkin ko yun. Sabi, tapos sabi niya, pinayuhan ako ni Father. And then, sabi ko, thank you, Father. And then, sabi ko sa kanya, Father, i-prayon niyo po ako, Father, na magiging maganda po ang kinabukasan ko.
Tapos pinray po ako ni Father. Nung lumabas po ako ng room doon sa bahay na yon ni Father, parang nabunutan ako ng tinik. Ang saya-saya ng puso ko. Pero nung umuwi ako, andoon pa rin yung kasalanan. Sabi ko, Lord, gusto ko pong sumunod sa iyo. Subalit, anong gagawin ko? Napalibutan ako sa kasalanan. Tulungan niyo po ako. Ibig kong magbagong buhay. So to cut the story short, si Lord ang gumawa ng paraan. Talagang sa Diyos ay walang imposible. Hindi ko na po isa-isahin kung paano. Yun po ang unang-unang lipad namin ng eroplano. Unang sakay ko po ng eroplano. It was July 13, kung hindi ako nagkamali, 13 o 23, 1995, lumipad kami ni Yael Shaddai papuntang Taiwan na bilang isang electronic operator. Katulad ng sinabi ni brother, wala akong mataas na pinag-aralan, pero ako ay mayroong University of Experience. Nung dumating po ako sa Taiwan, kami ni Lord, wala akong kakilala. Sa aeroplano pa lang, sabi ko, Pilipina, katabi ko, sabi ko, kabayan, saan ang punta mo? Sabi niya, sa magtatrabaho ako sa factory. Sabi ko, anong factory? Nung sabihin niya sa akin, Sampo Technology Corporation, uy, yun din ang company ko. Tapos sabi ko sa, kasi narinig ko sa mga ibang nagbulong-bulungan doon sa last naming ano, kasi yung paalis na, kasi iba-iba, pag pumunta kami sa agency, iba-iba yung mga nakikita ko, at parang yung mga nag-a-apply is mga ex-Taiwan na sila, mga class na ba, nahihiya naman ako makipag-usap sa kanila, kasi siyempre ako eh, ano lang, kumbaga nining-nini talaga, galing probinsya, galing Cavite, oo, so, pero ang aking original na ano is Bohol, oo, sa bundok ng Dimiao. So ngayon po, sabi ko sa kanya, pareho pala tayo ng company, may ano ka na ba, may kasama ka na ba, kasi na balitaan ko sa agency na kailangan mayroon daw tayong partner daw, kasi sa dormitory, sa isang room dapat dalawa ang magkakasama, kasi double deck yung yung bed, so kailangan dalawa sa dormitory, dalawa ang kasama, magkakasama kayo sa isang room. Sabi niya wala pa, so sabi ko okay, tayong dalawa magpartners, kaya simula noon tawagan namin partner na. Sa alam niyo po, hindi ko alam na yung katabi ko pala siya ay engineer siya. Si partner Gloria Jeronimo, na ngayon ay nasa bansang Amerika na rin siya. So, nagkasama po kami doon ng dalawang taon. 1995 to 1997. Umuwi siya after 1997 kasi humina po yung company namin. So, ako naman, syempre, pinagtatyagaan ko sa aking panalangin kay Lord. Sabi ko, Lord, alam kong kahit mahina man ang gawa namin, hindi mo ako pababayaan na ma-extend pa po yung aking kontrata. So, naka 3 years po ako sa kami ni Lord sa bansang Taiwan. 1995 to 1998. At ang aking buhay noon is trabaho at simbahan. Kasi hinanap ko na po noon ang gawain ni Lord. Pero hindi po ako dinala doon sa gawain ni Yael Shaddai. Nung una kong punta, dinala po niya ako sa St. Christopher, sa main talaga sa Taipei. At doon po ako nilagay ni Lord. May ginamit po yung first batch, sila Sister Gina Acabal at Brother Dennis Acabal. Ginamit po sila para ako'y akayin at mag-serve doon bilang taga-kolekta sa mass, oo, assurates, oo. And then nung sila ay pauwi na ng Pilipinas, kami naman ay nirecommend para maging Eucharistic ministry. Kaya every Sunday, yun po ang day off namin ni Lord. Pupunta ako ng simbahan. Walang pahinga. Monday to Saturday, trabaho. Pagka Sunday, magsimba. Buong araw yun kasi malayo yun eh. Malayo po yung yung Taipei. Ilang sakay yun? 3 sakay ata. Pero sa biyaya ng Panginoon,
lahat yun ay kahit pagtungtong ko ng sasakyan, natutulog ako kasi ako, matulogin po ako eh. Madali ako makakatulog pag sakay, nakakatulog ako. Pag malapit na akong bababa, gigisingin ako ng Holy Spirit. Tapos paglipat, tulog na naman. I'm not mistaken, three or four times yata akong lilipat ng sasakyan bago makarating ng Taipei. Kasi sa city, sa Taoyuan po kami ni Lord eh. So, sasakay po ako ng parang katulad ng National Express. Oo, may long journey. So, thanks be to God. Kaya, napakaraming miracle, extraordinary miracle na ginawa ng Panginoon sa buhay ko. Kung ikukwento ko po lahat, ay hindi po matatapos ang buong araw. Kaya, sa susunod na lang po yung iba, at makikinig na lang po tayo dito sa mga patotoo. Salamat po. To God be the glory. Pagpalain po ang lahat ng mga nakikinig at nanonood ng ating video. Praise God. Hallelujah.